Nagtataka ka ba kung paano mo namana ang iyong blood type mula sa iyong mga magulang? Alam mo din ba kung paano napuproduce ang blood type ng isang organism batay sa kanyang gametes or alleles na dinadala nito? Nakakita ka na ba ng mga organisms na kahit nasa iisang breed sila, ma-observe natin na magkakaiba ang kanilang physical appearance, particularly sa kanilang fur coating gaya ng mga organisms na ito? Ang konsepto nito ay malalaman at maiintindihan natin sa pagtalakay sa tinatawag nating multiple alleles under the Non-Mendelian Pattern of Inheritance. Good day everyone, Sir Garrett here. I will help you to learn and explore the majestic and interesting world of science. Ano ba ang tinatawag nating multiple alleles under Non-Mendelian Pattern of Inheritance? Multiple alleles. It is a type of inheritance when more than two alleles can code or represent to a gene or trait. Ito ay nagaganap kung saan ang trait ng isang organism ay pwedeng i-represent ng two or more alleles in a particular situation. Ayan na lamang kung paano namamana ng isang organism, particularly ng mga tao, ang blood type na nagmumula sa kanilang mga magulang. Alam mo ba ang apat na uri ng blood type na meron ang isang organism, particular na ang mga tao? Tama. Yun ay ang blood type A, blood type B, blood type AB, at blood type O. Sa pamamagitan ng diagram na ito, maipapakita natin kung paano posibleng mamana ng offspring ang kanyang blood type mula sa kanyang mga magulang. Meron tayong apat na uri ng blood types. Yun ay ang blood type A, blood type B, blood type AB, at blood type O. Mapapansin natin na para mapalabas ang blood type A, maaari itong ma-represent ng dalawang gene pairs. Una ay ang homozygous capital I with superscript ng antigen A, kung saan ito ay babasahin natin na homozygous blood type A, or a capital letter I with superscript ng antigen A na may kasamang small letter I na babasahin naman natin as heterozygous blood type A. Sa blood type B naman, kung gusto nating mapalabas ang homozygous blood type B, ito ay may gene pair na homozygous capital I with superscript of antigen B, at kung heterozygous blood type B naman, ito ay may capital letter I with superscript ng antigen B na may kasamang small letter I. Kung blood type AB naman ang nais nating mapalabas, ito ay mare-represent lamang ng gene pair na may combination ng homozygous capital letter I with superscript ng antigen A at superscript ng antigen B, dahil ang blood type AB ay nagtataglay ng antigen A at antigen B. Samantalang ang blood type O naman ay nire-represent gamit ang homozygous small letter I. Subukan nating mag-solve ng genetic problem under multiple alleles. Maria and her husband are expecting their first child. Maria is now on her 9th month of pregnancy. Maria is a carrier of a homozygous blood type A, while his husband is a carrier of a heterozygous blood type B. What will be the possible blood type that their offspring will inherit? Para mas madali nating maintindihan ang konsepto ng multiple alleles pattern of inheritance, gagamit tayo ng step-by-step procedure upang mas madali nating maintindihan ito. Step 1, we need to identify the traits present on the genetic problem. Sa ating genetic problem, nabanggit na si Maria ay carrier ng homozygous blood type A, samantalang ang kanyang asawa ay carrier ng heterozygous blood type B.
Matapos nating malaman ang mga traits na present sa ating genetic problem, Step 2, gagamit tayo ng Punnett square. Sa ating Punnett square, ilalagay natin ang gametes ni Maria sa nakatayong bahagi ng ating Punnett square. Samantalang sa nakahigang bahagi naman ng Punnett square natin ilalagay ang gametes na meron ang husband ni Maria. Sa ating problem, si Maria ay carrier ng homozygous blood type A or meron itong parehong capital letter I na carrier ng antigen A. Samantalang ang kanyang asawa ay may heterozygous blood type B kung saan ito ay may gametes na capital letter I na may antigen B at small letter I. Sa first box ng ating Punnett square, ito ay maaaring makapag-produce ng pinagsamang homozygous capital letter I na may superscript ng antigen A and B. Sa second box naman, ito ay makakapag-produce ng heterozygous blood type A or may gametes na may capital letter I with antigen A at small letter I. Sa third box, mapapansin natin na gaya ng sa first box ng ating Punnett square, ito ay makakapag-produce ng pinagsamang homozygous capital letter I na may superscript ng antigens A and B. At huli, sa fourth box, ito ay makakapag-produce ng gametes na gaya ng sa second box. Ito ay may heterozygous blood type A or may gametes na may capital letter I with antigen A at small letter I. Step 3, kunin naman natin ang phenotypic ratio ng resulta ng test. Ang phenotypic ratio ay ang ratio ng physical appearance ng ating test. Kung kukunin natin ang phenotypic ratio, ito ay makakapag-produce ng result na 2 blood type AB is 2 blood type A. Matapos natin kunin ang phenotypic ratio, kunin naman natin ang probability ng offspring. Ito ay makakapag-produce ng 50% blood type AB at 50% blood type A. Ibig sabihin lamang nito na ang anak ni Maria at ng kanyang asawa ay may posibilidad na carrier ng blood type AB or blood type A. Subukan pa nating mag-solve ng isa pang genetic problem under this sample. Karen is a carrier of a heterozygous blood type B while Kevin is a carrier of a heterozygous blood type A. Karen is expected to give birth to their first child on the 3rd week of the month. Could their child be possibly inherit blood type O? Gaya ng ginawa natin sa genetic problem number 1, gagamit tayo ng step-by-step procedure upang mas madali nating maintindihan ang konsepto ng multiple allele pattern of inheritance. Ano nga ulit ang step 1? Tama. Aalamin natin ang mga traits na present sa ating genetic problem. Sa ating genetic problem, si Karen ay carrier ng heterozygous blood type B, samantalang si Kevin ay carrier ng heterozygous blood type A. Matapos nating malaman ang traits na meron sa ating genetic problem, ang susunod na step ay tama. Gagamit tayo ng Punnett square. Sa ating Punnett square, ilalagay natin sa nakatayong bahagi ang gametes na meron si Karen. Samantalang sa nakahigang bahagi nito, ilalagay natin ang gametes na meron si Kevin. Si Karen na carrier ng heterozygous blood type B ay may gametes na capital letter I with antigen B at small letter I. Samantalang si Kevin
na carrier ng heterozygous blood type A ay may gametes na capital letter I with antigen A at small letter I. Sa first box ng ating Punnett square, ito ay maaaring makapag-produce ng pinagsamang homozygous capital letter I with antigens A and B. Sa second box ng ating Punnett square, ito ay magkakaroon ng gametes na capital letter I with antigen B at small letter I. Sa third box ng ating Punnett square, ito ay magkakaroon ng gametes na capital letter I with antigen A at small letter I. Samantalang sa ating fourth box, ito ay magkakaroon ng pinagsamang small letter I o homozygous I na nagre-represent sa blood type O. Matapos nating gamitin ang Punnett square upang makuha ang resulta, kukunin naman natin ang phenotypic ratio ng ating resulta. Batay sa naging resulta ng ating Punnett square, ito ay may phenotypic ratio na 1 blood type AB is 2, 1 blood type A is 2, 1 blood type B is 2, 1 blood type O. Matapos nating makuha ang phenotypic ratio, kukunin naman natin ang probability. Ang probability ay palaging nakabatay sa naging resulta ng ating phenotypic ratio, kung saan ang magiging probability natin ay 25% blood type AB, 25% blood type A, 25% blood type B, at 25% blood type O. Balikan natin ang tanong sa ating genetic problem. Tinatanong doon kung posible ba na maging carrier ng blood type O ang anak ni na Karen at Kevin. Ano ang ating sagot? Tama. Ang sagot ay oo. Dahil sa naging resulta ng ating test cross, may 25% na probability na ang anak ni na Kevin at Karen ay carrier ng blood type O. Sa possible blood types ng offspring, pwede rin nating i-apply ang konsepto ng multiple alleles pattern of inheritance sa fur covering ng mga organisms, halimbawa na lamang ay sa mga rabbit. Ating obserbahan ang diagram na ito. Ang multiple allele pattern of inheritance ay nagaganap din sa fur or coat color na meron ang mga rabbit. Ating obserbahan ang diagram na ito. Dito ay may 4 na alleles na nag-e-exist sa C gene. Ito ay ang capital letter C, small letter C na may superscript CH, small letter C na may superscript H, at small letter C. Sa wild type version, ito ay may homozygous capital letter C kung saan ito ay expressed as brown fur. Ang chinchilla phenotype naman ay may homozygous small letter C with superscript CH, which is expressed as black tip white fur. Ang Himalayan phenotype ay may homozygous small letter C with superscript H and expressed as black fur on the extremities and white fur elsewhere. At ang huli, ang albino or colorless phenotype na may gametes na homozygous small letter C is expressed as white fur. Sa konsepto ng multiple alleles, possible ang konsepto ng dominance hierarchies o ang presensya ng dominant at recessive traits. In this case, the wild type allele is dominant over all the others. Chinchilla is incompletely dominant over Himalayan and albino, and Himalayan is dominant over albino.
The hierarchy or allelic series was revealed by observing the phenotypes of each possible heterozygote offspring. Lagi lamang natin tatandaan na sa konsepto ng multiple alleles pattern of inheritance, ang trait ng isang organism ay maaaring makontrol o mag-represent ng 2 or more alleles sa isang situation. Subukan natin kung may naintindihan ka or nakasunod ka sa video lecture na ito. Maaari mong sagutan ang sumusunod na tanong para sa iyong pagsasanay. Now, let us try to answer this assessment. Alden is a carrier of a heterozygous blood type B, while Maine is a carrier of a blood type O. What will be the possible blood type that their offspring will inherit? I will give you 2 minutes to answer this assessment. Sa ating problem, si Alden ay carrier ng heterozygous blood type B, samantalang si Maine ay carrier ng blood type O. Gagamit tayo ng Punnett square upang maipakita natin kung papaano magiging possible ang blood type na mamamana ng kanilang magiging anak. Tulad ng nangyari sa mga previous types or problems na sinolve natin under this type of inheritance, lalagay natin ang gamits ni Alden sa nakatayong bahagi ng Punnett square, samantalang sa nakahigang bahagi ng Punnett square naman natin ilalagay ang gamits ni Maine. Si Alden ay may heterozygous blood type B kung saan ito ay may gamits na capital letter I with antigen B at small letter I. Samantalang si Maine ay may blood type O na may gamits na homozygous small letter I. Sa first box ng ating Punnett square, makikita natin na ito ay magkakaroon ng very good capital letter I with antigen B and small letter I or heterozygous blood type B. Samantalang sa second box ng ating Punnett square, ito ay magkakaroon ng combination ng tama, capital letter I with antigen B and small letter I or heterozygous blood type B. Samantalang sa third box ng ating Punnett square, ito ay magkakaroon ng tama, homozygous small letter I or blood type O. At sa fourth box ng ating Punnett square, ito ay magkakaroon ng tama, katulad ng naging resulta ng sa third box ng Punnett square natin kung saan ito ay makakapag-produce ng
homozygous small letter I or blood type O. Sa naging resulta ng ating Punnett square, kukunin natin ang phenotypic ratio. Ito ay may phenotypic ratio na 2 blood type B is to 2 blood type O. Magaling. Ngayon, kunin naman natin ang probability ng blood type. Sa probability, ito ay ating ibebase sa phenotypic ratio, kung saan ito ay may probability na 50% blood type B at 50% blood type O. Very good! Ibig sabihin lamang nito na ang magiging anak or ang blood type ng magiging anak ni Main at Alden ay posibleng maging carrier ng blood type B or blood type O. Tumpak. Muli, let us proceed on the next session. Sana ay may natutunan ka sa video lecture na ito tungkol sa Multiple Alleles Pattern of Inheritance. I am Sir Garrett, and let us explore the majestic and interesting world of science.